Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Habang tayo ay nagiintay ng mga upcoming super tournaments ay atin munang balikan ang ating series na Computer Chess Battles at ito ay pang number 10 na. Ayan, sa mga hindi pa nakakapanood ng Computer Chess Battles 1 to 9 ay makikita nyo po ang links sa description below. Okay, so itong tournament na ito ay Testing and Tuning New Engine hosted by chess.com. For computer engines dito ang nagmo-multiple round robin at ang time control ay 3 minutes plus 2 seconds increment. Okay, malalaman nyo pa yung another 2 computer engines pagkatapos ng video na ito ay i-analyze naman natin yung dalawang 2 engines pa. Kasi apat itong nagmo-multiple round robins eh. Okay, so unahin natin i-analyze. Pumili lang ako sa dinami-dami ng naging round robin nila. Pumili lang ako ng best games. So unahin natin ang laban nila Lila Chess Zero na ang rating ay 3640 at versus Black Mamba na may rating na 2943. Ayan, so silang lahat ay updated noong October 22. Kaya updated lahat ng databases, opening databases, and then yung kanilang pinaka-endgame table bases. Okay, so tingnan na kagad natin. Lila Chess Zero played E4. Tawagin ko na lang Lila. Black Mamba played E5. Knight F3. Knight C6. Nag D4. So Scotch opening. Nag E takes D4. Knight takes D4. Nag Bishop C5. Knight B3. Bishop B6. Bookline na bookline. Nag Knight C3. Knight F6. At dito ay nag Queen E2. Interesting. Nag Castle. Nag Bishop G5. Ayan, para may pressure kagad sa Knight sa F6. At dito, nag H6. Nag-bishop h4 lang, maintain lang ang pagkapin. At dito nag-a5, good move ang idea. Mag-a4 para pag nawala ang knight ay may mga lundag ng knight d4, ma-interrupt ang queen sa e2. So dito, agad namang pinigilan ni Lila, nag-a4, then nag-d6 para bigyang daan naman ang development ng light square bishop. At dito nag-castle queenside, bishop e6, develop lang. At dito ay nag-f3. Yan ang novelty ni Lila Chess Zero. Kasi ito nangyari na before, sa laban ng tao, ang tinira ay Queen E1 noong 2006 na uwi sa tabla. Ipopost ko na lang ang link niyan for reference below. Pero balik na tayo dito sa novelty F3 ni Lila. At dito nagpatuloy lang Rook E8, tamang development lang. Nag King B1, then nag Bishop takes B3, C takes B3, Bishop D4, ayan. So, sinentralize yung pala ang idea nung pagtagpa sa knight para maka-bishop D4 at para ma-pressure ang knight sa C3. At dito, nag-queen C2, so extra protection lang sa knight. And then, ilag na rin sa nagbabadyang delikado sa e-file kasi nga nandun na yung tore. At dito, nag-knight B4, baba lang, queen C1, at dito nag-C5. Okay, so according to Stockfish 12 na gamit kong engine, medyo alanganin daw itong C5. Mas maganda raw dito ay tagpasin na lang ang Yokabab sa C3 or mag Bishop B6 na lang. Yan daw ang mas maigi-igi pa. Pero tingnan natin yung C5, bumuka yung B5 square, sinamantala naman ni Lila nag Bishop B5, nakadevelop na may atake pa sa Rook, nag Rook E5, aba, sinentralize ang tore at dito, nag Knight E2, yun nga lang. So inatake yung Bishop sa D4, nag Rook H5, inatake ang Bishop, nag Bishop E1, so baba muna, siguro hahanapan ng magandang square at dito nag Rook C8 para pag capture ay magkakaroon ng atake sa queen. So dito ang ginawa, ilag muna, nag Queen D2 and then nag D5. Ayan, nakipagsabayan na. So dito may tanong tayo. Kasi yung bishop, 'di ba? Pag capture, parang tipong nalamangan lang ng puti ng isang pawn. So ano bang mangyayari kung iiwas yung bishop? So ang gagawin lang daw ay H4. Ayan, so followed with G4, ayun. Malalagay sa alanganin naman ng Torres sa H5 kasi yung space niya nagipit. San tatakbo pag naka G4? Paki-imagine nyo po. Okay, yan pala ang masamang balak ano, kapag nag-Bishop E5. So dito kaya pala, i-D5 na lang ni Black Mamba. At ang ginawa dito, nag-G4, inatake kagad ang Torre, nag-Rook E5, ayun. So nagamit naman ni Rook yung E5 square. So dito, nag-Knight takes D4, nag-D takes E4, aba. Teka muna, bakit ibinitin? Hindi binawi yung kinapture. Ano ba ang balak? So dito, tumakas naman si Lila, nag-Knight F5, nag-Rook D5. Ayun naman pala. So, atake sa Queen, na kapag umilag ang Queen, tagos. May Rook takes D1. So ano kaya dito ang inihanda dyan ni Lila? Na talagang spectacular move talaga yung tirada na yon. Sige po, ibigay ko sa inyo, pinaka-puzzle, bigyan ko kayo ng konting segundo para ma-post at sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start
Maraming salamat. Ang ginawa ay Queen takes D5. Yan naman pala ang inihanda. Medyo nagulat dyan si Black Mamba. May ganyan pala. So ang ginawa dito, nag-Knight F takes D5. So tingnan muna natin, ano ba ang mangyayari kung kakapturin ng Knight B takes D5? Meron daw F takes E4. So ibig sabihin, lalaglag din pala yung Knight. So obligado mag-react. Pagpalagay natin Knight takes E4, mayroong Rook takes D5. Lalaglag at lalaglag din pala yung Knight na yan. Kasi, syempre, paki-imagine nyo po, pag nag-Queen takes D5, mayroong Knight E7 check, madodouble, tangay ang Queen sa D5. Yun naman pala. So, kaya dito, na-realize ni Black Mamba, total, may ganun ka rin pala. So, inihataw na lang yung Knight F takes D5. Yun nga lang, may baon pa rin. Nag-Bishop takes B4, C takes B4, at dito, hindi pa rin naawat, may Rook takes D5 pa rin. Grabe. So, syempre, hindi pwedeng capture. Nakita na natin kanina, may Knight E7. So, dito, nag-Queen C7, umilag. Then nag-King A2, nagtago lang. Then nag-Rook F8, aba, bakit na-alarma ang tore? Bakit nagtago sa F8? Ayan, so bakit hindi kinapture yung pawn sa F3? Yan ang tanong. Kasi mayroong Rook D7. Pag Rook D7, eto na ang kasunod. Mayroong Knight E7, matatagpas pa ang tore. Ayan. So pagpalagay natin para makita lang, Queen C5, mayroong Knight E7 check, King H7, Knight takes C8, Queen takes C8, and then mayroong Rook HD1. Ayan hindi pa nga masyadong papansinin yung pawn sa F3. Kasi nga, pagpalagay natin mag-F2, ang daming bantay. May bishop, may tore. Ayan. So, decisive advantage for white. Napakaraming pyesa para sa queen. Luging-lugi ang black dyan. Pagka nagkaganyan. Kaya dito, naalarma kagad si Black Mamba. Tago! Rook F8. At ang ginawa dito, nag-F takes E4. Yun nga lang, queenless nga ang puti, pero tingnan nyo naman ang kainaman. Dalawang tore, laban sa queen, and then rook, laban sa knight and bishop. So dito talagang decisive advantage ang ibinigay sa puti. So dito, nag-queen F4, para kahit papaano makapangali-pangalikot. Ang ginawa dito, E5, good move, and then nag-G6. So dito, may liliwanagin na naman tayo, ano ba ang mangyayari kung tagpasin ang libreng pawn sa G4? Meron daw nakahandang Rook F1. Pag Rook F1, depensa lang sa knight, and then ito na ang kasunod. May Rook D3, Rook G3, atakihin ng queen, tagos ang planong atake sa G7 para maatake ang king sa G8. At mayroon din namang Rook D7 lang, followed with E6. Napakaraming plano, samot-samo. Ayan, kaya dito, ang ginawa ni Black Mamba, nag-G6 muna siya. And then nag-Knight D6, nag-King H7. Bakit na naman umilag? Bakit hindi na naman kinapture yung pawn sa G4? Liwanagin natin. Kasi pag kinapture ang pawn sa G4, eto na naman daw ang nakahanda. Makulit yung Rook F1 na yan. Followed with Bishop C4. Ayun. And then Rook B5, Rook takes B7. Paki-imagine nyo po, pag iinitan ang pawn sa F7. Ayun naman pala. So dito, kaya pala napilitang mag-King H7 si Black Mamba, then nag-Bishop C4. Ayun. Pinintahan na ang pawn sa F7, and then tinagpas na, Queen takes G4, Rook F1. So halos ganun din ang idea na nauwi. Nag-F5. Ayan, sa kadisperaduhan, ay ginawa na talagang lahat na para makarecover ang black, pero makakarecover. Kaya nag-E6 ang plano, mag-EE7. Pag EE8, talagang gusto talagang mawala pa yung isang tore na yan sa F8. So dito ang ginawa, nag-Queen H4 para kahit papaano mapigilan, may Knight takes B7. Pinitas-pitas lang. Okay, so dito, nag-Rook G8, Rook D7 check, kumarang, Rook G7, nag-Rook FD1. Grabe, maintain lang. Nag-Queen E4, nag-Knight D8, napakaraming pwedeng ipanggalaw sa puti. Nalugi ang black sa galawan. Nag-G5, nag-Rook 1, D6. Ayan malalim ang plano yan. Nag-G4, nag-Knight F7. Ayun, nakita na plano. Pag Knight F7, mag-EE7, Rook takes H6. Paki-imagine nyo po, King G8, may matchas sa H8. Hindi pwedeng capturein ng Knight kasi nga pag E7, paki-imagine nyo po, nakabukas na yung Bishop. Suportado na yung Knight sa F7. Yan ang plano. So dito, na-alarma na naman, nataranta, nag-Rook G8 ulit. At dito, ano kaya, ibigay ko uli sa inyo, pakiguess po, gawin yung puzzle. Ang super move na ginawa dito, simple lang pero super move yon, kitang-kitang pang-resignable na ang black. Ano kaya yung ginawa dito ni Lila? Bigyan ko kayo ng konting segundo at sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat. Ang ginawa ay Knight G5. Nagkaroon nga yung king ng space kasi nga dito,
Ayan, kung mag-E7, kahit papaano, kung mag-Rook H6 check, may King G7. Kaya nag-Rook G8, yun ang plano. Yun nga lang, ito naman ang bala. Mayroong discovered check, tangay ang Queen sa E4, hindi pa rin nakawala. Nag-King G6, nag-Knight takes E4, at dito nag-King H5 na lang, E7, F takes E4, and then nag-Bishop takes G8. At hanggang dito na lamang, no, pang 43rd move, nag-resign ng pang 47th na mate ang black. Hindi ko na tinuloy kasi overwhelming advantage na yan. Grabe na yan. Torture na yan. So yan ang diferensya ng lakas ni Leela Chess Zero versus Black Mamba. Si Black Mamba malakas na eh. Tingnan nyo naman ang rating. 'Di ba? Super lakas niya. Yun nga lang nagkataon eh, mas malakas si Leela Chess Zero. Okay, so antabayanan nyo naman yung ating Computer Chess Battles number 11 na para makita nyo naman ang naging laban ni Stockfish at ni Stuner. Antabayanan nyo lamang po. Maraming salamat muli sa inyong matigang panonood. Sana natuto kayo dito sa Computer Chess Battles na ito. At kung kayo ay natuto, please like the video. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo at click nyo notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update kaagad kayo. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.